Mama, may work po ikaw ulit po? Tanong ni Lyra habang nakatingala kay Melody na inaayos ang mga gamit nito. Tinignan ni Melody ang anak. Bahagyang yumuko at inayos ang magulong buhok nito. Kakagising lamang nito at siya agad ang hinahanap. "Good morning baby ko, how's your sleep?" Hinaplos niya ang mukha nito. "Yes, Mama will go to work again. Birthday mo na sa susunod na buwan, kaya kailangan ni Mama mag-work para may handa tayo. You want to invite your friends, right?" "Opo, Mama. Pero sana po, hindi po ikaw palaging work ng work po. Miss ko na po ikaw, Mama ko." Sagot ni Lyra. Bakas ang lungkot sa munting boses nito. Niyakap pa nito ang baywang ng ina at isinubsob ang mukha sa tiyan. Huminga ng malalim si Melody at niyakap din ang anak. "I know baby. Sorry kung masyadong busy si Mommy ha? Pero lahat naman ginagawa ni Mama para sa'yo. Gusto kong ibigay ang lahat ng gusto mo, ang hinihingi at ang gusto lagi ni Mama, na maging masaya ka araw-araw." Pinisil niya ang pisngi ni Lyra at malambing na hinagka ng noo nito. "Gagawin lahat ni Mama para sa'yo, anak ko." Ngumuso ito at tinignan siya. "Pero pwede naman po tayo maging masaya, Mama. Kahit nandito lang ikaw sa bahay, ayoko po ng maraming handa sa birthday ko po. Gusto ko lang po ikaw sa birthday ko. Promise po, Mama. Hindi po ako hihingi ng handa po. Basta nandito ikaw." Inosenteng sagot ni Lyra habang mahigpit na nakayakap sa kanya. Natigilan si Melody. Mariin niyang ipinikit ang mga mata nang maramdaman ang bigat sa bawat salita nito. Palagi niyang sinisikap magtrabaho ng maigi para mabigyan ng maganda at masaganang buhay si Lyra. Pero hindi niya napapansin na ang pinakaimportanteng bagay pala para sa anak niya ay ang presensya niya. Gusto niyang maiyak ngunit kailangan niyang maging matatag sa harap ng anak niya. "Lyra, anak." Mahina niyang tawag habang hinahaplos ang buhok nito. "Alam mo ba na ikaw ang pinakaimportanteng tao sa buhay ni Mama? Kaya kahit sobrang hirap na iwan ka rito, kailangan gawin ni Mama para sa future mo. Gusto ni Mama na secure na ang lahat para sa'yo." Yumuko ito ngunit nang tumingala sa kanya ay may malaki itong ngiti. "Opo, Mama, pero sana ako rin po ang pinakaimportante sa oras ninyo." Inosenteng sagot nito na lalong tumago sa puso ni Melody. Huminga ng malalim si Melody at niyakap ng mas mahigpit ang anak. "Okay baby, ganito ang gagawin natin. Magpapahinga si Mama sa work sa araw ng birthday mo. I promise, buong araw tayong maglalaro at magsasaya. Pumili ka kung anong gusto mong gawin sa araw na yun, okay?" Talagang sumilay ang saya sa mukha ni Lyra nang marinig iyon sa ina. "Promise po, Mama? Promise?" Sagot ni Melody habang iniabot ang pinky finger niya. "Pinky swear?" Tuwang-tuwa si Lyra na inabot ang pinky finger ng ina at ginaya ang pag-lock nito. "Yay! Thank you po, Mama ko. Mahal na mahal po kita." Sinapo ni Lyra ang mukha niya at pinugpog ng halik ang mukha niya. Napatawa si Melody at tinapik ang ilong ng anak. "That's why, huwag kang pasaway kay Ate Joy mo ha. Sundin mo ang sinasabi niya, okay?" Tumangutango naman ito, kaya lalo siyang napangiti. "Now, mag-breakfast ka na ha? Ako na ang maghahanda ng paborito mong pancakes bago ko umalis." Nanlaki ang mata nito. "Yay! Pancakes!" Sigaw ni Lyra. Sabay talon pabalik sa kwarto nito para magbihis. Paborito talaga ng anak niya ang pancakes. Hindi niya alam kung saan ito nagmana doon. Pero si Melody nagsimula na lang kumain nun nang dumating ang anak niya sa buhay niya. Habang pinagmamasdan ng anak na masiglang tumatakbo, napatigil si Melody at napangiti. Sa gitna ng lahat ng hirap sa trabaho, si Lyra ang nagbibigay liwanag sa buhay niya. Kahit anong pagod, kapag nakikita niya ang anak ay nawawala yun. "Para sa'yo baby, gagawin ni Mama ang lahat." Bulong niya sa sarili.
Pagdating ni Melody sa Oliveros Mansion, ay agad na siyang dumiretso sa kusina para magluto. Habang nagluluto si Melody ng agahan sa malaking kusina ng mansyon, ay biglang dumating ang mga kaibigan niyang maid doon, si Dawn at Harmony. Si Dawn ay last month lang din ito doon, bago pa lamang ito. Naunang makapasok si Harmony dito, sumunod siya. Si Shena ay wala na rin dito sa mansyon, bumukod na sila ni Storm. Lumapit ang dalawa sa kanya, kaya tinaasan niya ito ng kilay. Melody, alam mo bang darating si Sir Cloud ngayon? Tsismosong saad ni Harmony, na kunwari ay tinutulungan siya sa pagluluto. Natigilan si Melody, bahagyang nagulat pa. Talaga? Himala naman. Anong dahilan ba? Akala ko ba sa kondo lang siya madalas? Tumango si Harmony. Oo, bihira lang talaga siya dito sa mansyon. Pero sabi ni Shena sa akin kanina sa tawag, may kailangan daw asikasuhin si Cloud kaya uuwi na muna siya. Kahit kailan, hindi ko maintindihan kung bakit mas gusto niyang tumira mag-isa eh. Tinitigan siya ni Harmony. Pero coincidence lang ba na kapag absent ka ay nandito si Sir Cloud? Ngayon lang yata siya pumunta rito na nandito ka. Nang umabsent ka no ng 1 linggo, andito siya buong linggo ulit. Hindi sumagot kaagad si Melody. Ayaw niyang mag-isip ng kung ano. Bumuntong hininga si Melody. Kahit hindi pa niya nakikita si Cloud, kilala niya na ito sa dami ng kwento ng mga kasambahay. Si Cloud Oliveros, ang tahimik, misteryoso, at mailap sa magkakapatid. Pangatlong anak ng pamilyang Oliveros. Kaya hindi niya maiwasang magtanong tungkol sa pagiging masungit nito pagdating sa pagkain. Sa pagiging tsismosa ni Harmony, siguradong marami itong alam. Bakit ba ang strict niya sa pagkain? Masasarap naman magluto ang ibang maid dito lalo na si Nay Lourdes. Saad ni Melody habang binabaliktad ang bacon. Bumuntong hininga si Harmony. Umupo sa upuan dun at nangalumbabang tinignan si Melody. Ay, kasi nung high school siya, may maid dito na nilagyan ng laso ng pagkain nilang magkakapatid. Grabe ang epekto nun kay Sir Cloud. Siya ang pinakagrabe ng tinamaan dahil mas marami ang nakain niya. Simula nun, ayaw na niyang kumain ng pagkain na hindi gawa ng personal niyang chef. Kaya lagi niyang kasama si Chef Ronan kapag nandito siya o kaya naman kung saan man ito pumunta. Natigilan si Melody. Nakaramdam siya ng lungkot para kay Cloud. Ang hirap siguro ng ganong karanasan. Kaya pala mas pinipili niyang malayo din dito. Siguro nahihirapan siyang magtiwala ulit. Oo, sagot ni Harmony. Napanguso pa. Pero mabait naman yan si Sir Cloud, sa totoo lang. May pagkasnab lang talaga minsan. I mean, lagi naman siyang ganun. Pero mabait talaga siya. Kung magiging close mo siya, malalaman mo. Mapang-asar din kaya yun. Kaibiganin mo nga si Sir Cloud, Melody. Napangiwi si Melody at inilingan ito. Ayoko, maayos na ang buhay ko. Sinabayan niya iyon ng tawa. Tumaas ang kilay nilang dalawa hanggang sa may binulong si Don kay Harmony. Saka sila sabay na tumawa. Naputol ang pag-uusap nila nang marinig ang tunog ng sasakyan sa driveway. Agad na nagkatinginan silang tatlo. Ayan na siya, sabi ni Harmony. Halika na't salubungin natin. Iniwan ni Melody ang niluluto pagkatapos itong patayin at takpan. Sumunod siya sa dalawa. Nagtipon-tipon ang mga kasambahay sa harapan ng pintuan. Lahat nakahilera para salubungin si Cloud Oliveros. Nang bumukas ang pinto, pumasok ang isang matangkad na lalaki. Maayos ang suot na dark blue suit at may dalang laptop bag. Nakaayos ang itim nitong buhok at ang seryosong ekspresyon sa mukha niya ay agad nagbigay ng tahimik na tensyon sa paligid. Nasa likuran nito ang isang lalaking nakauniporme ng puti. Sa hula niya ay personal chef nito iyon. Natigilan si Melody nang makita si Cloud. Sa unang pagkakataon, nakita niya ng personal ang lalaking madalas nilang pag-usapan. Matatalim ang mga mata nito, na para bang may kasalanan ang bawat taong tinitignan nito. Hindi rin maikakaila ang kakisigan nito, na lalong nagbigay diin sa presensya nito.
Napalunok si Melody. Pasimpleng pinasadahan pa ito ng tingin. Habang papasok si Cloud sa mansyon, ay may kung ano siyang naramdaman. Nilibot ni Cloud ang kanyang paningin hanggang sa mapahinto iyon sa isang babae. Nangunot ang noo niya nang makita ang isang hindi pamilyar na muka. Lumipat ang malamig na tingin niya kay Nay Lourdes. Saka ito muling bumalik sa babae. "Who's she?" Malamig niyang tanong. Halatang hindi sanay sa presensya ng bagong muka. "Ay, Cloud, iho." Lumapit si Nay Lourdes at bahagyang hinila si Melody. "Si Melody, ang bagong maid chef dito sa mansyon. Hindi mo lang nakikita dahil wala siya rito kapag narito ka." Pinasadahan siya ng tingin ni Cloud mula ulo hanggang paa. "New? And she's handling the food?" Mariin ang tono nito na halatang may duda. Nangunot ang noo ni Melody. May problema ba ito doon? Ano naman ngayon kung bago lamang siya? Marunong naman siyang magluto. At isa pa, mukha ba siyang may gagawing masama? "Sir, si Melody din po ang tutulong kay Chef Ronan sa kusina. Pero lahat po ng pagkain ninyo ay si Chef Ronan ang gagawa. Huwag po kayong mag-alala." Ngumiti ng pilit si Nay Lourdes. Halatang gustong pakalmahin ang alaga. Hindi nagsalita si Cloud. Bagkus ay tumingin ulit kay Melody. Sa ilalim ng malamig nitong titig, ramdam ni Melody ang kakaibang kaba. Ngunit hindi niya maintindihan kung bakit kasabay ng kaba ay may ibang damdaming umusbong sa puso niya. "I'm asking you." Malamig na saad ni Cloud. Diretsyong tinatanong si Melody. "How long have you been working here?" "Almost 5 months, sir." Sagot ni Melody. Pilit na tinatago ang kaba sa boses. "And why I didn't know about this?" Tanong ulit ni Cloud. Tila ba sinusuri ang bawat galaw niya. Mas lalo tuloy siyang kinabahan dahil sa mapanuring titig nito. Maliban doon ay ramdam ni Melody ang mabilis na tibok ng puso niya. "Pasensya na po, sir." Sagot ni Melody, bahagyang yumuko. "I was told you rarely come home, kaya hindi ko rin po kayo nakita dati. Kapag nandito po kasi kayo ay naka-leave or absent ako." Natigilan si Cloud, pero hindi na sumagot. Sa halip ay tumalikod ito at nagsimulang maglakad papasok ng mansyon. Napatingin si Melody kay Harmony. "Bakit? Anong nangyari doon? May mali ba sa sinabi ko?" Bulong niya rito. Natatawang umiling si Harmony na para bang may alam ito na hindi niya alam. "Wala naman, nag-iinarte lang yun." Ngunit bago pa sila makausap muli ni Harmony, dumating na ang ibang magkakapatid na Oliveros. "Cloud, bro!" Sigaw ni Midnight sabay yakap sa binata. "Welcome home, bro!" Nakangiwing saad naman ni Tonic na nasa likod ni Midnight. "You're early. It's a miracle, ha? Nagsawa ka na ba sa kondo mo, Cloud?" Sabi ni Draco. "Hindi ka man lang nagsabing uuwi ka. Tinawagan lang kami ni Kuya Storm eh. Kamusta kapatid naming hindi naman kagwapuhan? Anong ginagawa mo pala dito?" Sunod-sunod na nagsalita si Cadence. Sa gitna ng kaguluhan ng kanilang pagsalubong kay Cloud, nanatili si Melody sa gilid kasama ang ibang maid. Ang kaba sa kanyang dibdib ay hindi pa rin nawawala. Tahimik na pinagmamasdan niyang magkakapatid. Kagat ang labing nilalabanan ng kakaibang kaba na nararamdaman niya. Ramdam niya ang bigat ng presensya nito, lalo na nang dumako ulit ang tingin nito sa kanya. Ngunit bago pa siya magawang titigan muli ni Cloud, bumaling na ito sa kanyang mga kapatid. Alam niyang may kakaiba sa presensya ni Melody, pero hindi ito pinansin ni Cloud. Sa isip ni Cloud ay kailangan niya itong layuan. Ayaw niyang nalalapit siya sa mga maid chef. Kaya nga siya sa kondo halos nakatira. Ayaw niyang umuwi dito dahil sa mga maid. 2 maid lang naman ang kaklose niya, si Harmony at si Nay Lourdes. Maliban doon ay wala na. Kung wala lang siyang gagawin doon, ay hindi naman siya uuwi. "Will you stop crowding me?" Malamig na saad ni Cloud, bahagyang umatras mula sa mga kapatid. "Grabe ka naman, kuya." Nakangusong saad ni Cadence, kunwari nagtatampo.
Miss na miss ka lang namin. Miss ako o miss niyong guluhin? Sagot ni Cloud, bahagyang tumataas ang kilay. Feeling naman bro. Banat ni Midnight, saka sabay na nagtawanan ng apat. Pero seriously, ba't maaga kang dumating? Hindi ka naman usually ganito. Hindi sumagot si Cloud, bagkus ay umirap lang. Do I need to explain myself to you? Nagkatinginan ng magkakapatid at sabay-sabay na nagtawanan. Parang naistorbo yata natin ang mood ni kuya. Biro ni Draco. Baka gutom lang, tara kain tayo. Huwag kang mag-alala bro. Dagdag ni Tonic habang hinihila si Cloud patungo sa dining area. Hindi mo na kailangang mag-explain. Kami na ang bahalang mag-enjoy para sa'yo. Leave me alone. Sagot ni Cloud, pero hindi ito pinansin ng mga kapatid na lalo pang ng asar habang hinihila siya papunta sa hapag. Sa likod nila ay nakasunod lamang si Melody at iilang kasambahay na nakatoka sa kusina. Napangiti siya ng bahagya habang pinapanood ang magkakapatid na Oliveros na inaasar si Cloud. Kahit pa malamig at tila mailap si Cloud sa kanila. Isang araw sa kusina ng mansyon ng mga Oliveros, nasa kalagitnaan ng pagpapahinga si Melody matapos magluto ng agahan para sa pamilya. Nang pumasok sa kusina ang personal chef ni Cloud, halatang nagmamadali. Melody, may emergency ako sa bahay. Kailangan kong umalis agad. Pwede bang ikaw nang magsabi kay Sir Cloud? Siguradong natutulog pa yun. Nakapag-text na rin naman ako sa kanya, pero sigurado kong hindi nun tinitignan ng cellphone kapag ganito kaaga. Thank you, Melody. Babalik din ako kapag natapos ako dun. Saad nito, bago mabilis na kinuha ang gamit nito, saka nagmamadaling lumabas. Natigilan si Melody, pero agad ding bumalik sa ginagawa. Sasabihin niya yun mamaya kapag nagising na si Cloud, pero maya-maya pa'y natigilan din. Gayong wala ang personal chef ni Cloud, sinong magluluto para dito? Bumuntong hininga siya at pinagpatuloy na lang ang ginagawa. Mabilis siyang napatingin sa pinto nang biglang bumukas ito at biglang pumasok si Cloud mula doon. Nakasimangot ito, halatang iritado. Sa totoo lang ay kanina pa hinihintay ni Cloud si Chef Ronan na pumunta sa kwarto niya para sa kanyang pagkain. Ngunit hindi ito dumating kaya naisipan na niyang bumaba. Gutom na siya. Ngunit hindi niya maitulak ang sarili na magtiwala sa ibang pagkain, maliban sa gawa ng personal chef niya. Lalo na't sinabi ni Nay Lourdes na si Melody ang katulong nito sa pagluluto. Where's Chef Ronan? Malamig nitong tanong. Napangiwi si Melody nang mag-react na naman ang puso niya nang makita ito. Umalis po siya. May emergency daw po kaya nagmamadaling umalis. Nag-text daw po siya sa inyo. Sagot ni Melody. Bahagyang kinakabahan pa dahil sa bigat ng presensya ni Cloud. Natigilan ng lahat nang biglang sumimangot si Cloud. And who's supposed to cook for me now? Hindi ako kakain ng kahit anong pagkain dito na hindi si Chef Ronan ang nagluto. Malamig nitong saad na para bang siya ang may kasalanan sa sitwasyon. Natahimik si Melody, takot na magsalita. Pero maya-maya pa'y napabuntong hininga siya nang makita ang mukha nito. Bahagya siyang lumapit. Sir, kung gusto nyo, ako po ang magluluto. Hindi po ako kasing galing ni Chef Ronan, pero kaya ko pong magluto ng pagkain gusto nyo. Biglang tumingin si Cloud kay Melody. Halatang nagulat sa alok niya. Pero imbes na magpasalamat, bumuntong hininga lang ito. Do you think I'd eat something made by you? I don't trust people in this house. Don't take it personally. Bahagyang kumunot ang noo ni Melody sa sagot nito, pero hindi siya nagpatinag. Sir, kung hindi kayo kakain, magugutom po kayo, lalo na't walang sinabi si Sir Ronan na babalik ka agad siya. Paano kung next week pa pala siya babalik? Next week din kayo kakain? Panoorin niyo po ako habang nagluluto para makita ninyong wala akong gagawing masama sa pagkain niyo. Tinitigan siya ni Cloud. Ang malamig nitong tingin ay para bang gustong iparamdam sa kanya na ayaw nito. Pero hindi nagpatinag si Melody.
Walang takot na hinila si Cloud patungo sa kusina. Excuse me. Galit na sabi ni Cloud habang nakatingin sa kamay ni Melody na humawak sa kamay niya. Binawi nito iyon. You think I'd let you? You could be lying for all I know. Napangiti si Melody, bahagyang napapailing dito. Sapakin kaya niya ito? Kung hindi lamang niya ito boss ay baka talagang nagawa niya na yun. Kung hindi ka magtitiwala, paano mo malalaman na totoo ang sinasabi ko? Sige na, maupo ka na dyan. Ngunit tumigil sa paglalakad si Cloud. I am not going anywhere near that stove. Mariing saad ni Cloud. Nananatiling nakapako ang mga paa. Bumuntong hininga si Melody at humarap dito. Iniangat ang isang kilay. Ano ba ang gusto mo? Gugutumin mo na lang ang sarili mo habang wala ang chef mo? Ipagluluto nga kasi kita. Napatitig si Cloud kay Melody. Ang seryosong mukha nito ay para bang sinusuri ang bawat kilos niya. Tulad ng ginawa nito nung unang pagkikita nila. You're very persistent, aren't you? At ikaw naman ay sobrang paranoid. Sagot ni Melody nang walang takot. Kung gusto mong umalis, wala akong magagawa dyan. Pero kung gusto mong kumain, maupo ka at tignan mo ang ginagawa ko. Nagkatitigan sila. Walang isang nagpatalo. Kahit sobrang bilis ng tibok ng puso ni Melody, ay hindi siya magpapatalo sa titigan nilang iyon. Sa huli tumikhim si Cloud at naupo sa counter. Ang mga matay mahigpit na nakatuon kay Melody. Nagsimula nang maghanda si Melody ng mga sangkap at sinusundan lamang siya ng tingin ni Cloud. Habang hinihiwa ang ibang sangkap, biglang nagsalita si Cloud. You're too confident, aren't you? Do you think I'll even taste what you're making? Tumingin si Melody sa kanya at iniangat pa ang kilay niya. Kung ayaw niyong kumain, edi wag. Hindi ko po kayo pipilitin, sir. Pero kung gusto niya naman ay kumain lang kayo. Napailing si Cloud. You don't even know me. How are you so sure I'll eat something you made? Napahinto si Melody at tumingin sa kanya. Sir, gutom po kayo. Wala po itong kinalaman sa pagtitiwala. Nagkataon lang po na ako ang nandito. Kung gusto niyong maniwala o hindi, nasa inyo na po yun. Tila napaisip si Cloud, pero nanatili itong tahimik habang nagsasalita si Melody. Alam niyo sir, sabi ni Melody habang nagluluto. I understand why you won't believe me, pero hindi po lahat ng tao ay may masamang intensyon. Biglang tumayo si Cloud, nilapitan siya. Napalunok si Melody nang maramdaman iyon. You don't get it, do you? This isn't about trust. It's about survival. You have no idea what I've been through. Nilingon ito ni Melody at natigilan nang mapatingin siya sa mga mata nito. Halos isang dangkalang ang layo nila sa isa't isa. Then watch me, sir, if that's what it takes for you to feel safe. You don't seem scared of me. Malamig na sabi pa nito. Walang pakialam sa sobrang lapit nilang dalawa. Huminto saglit si Melody. Tuluyang hinarap si Cloud. Otomatikong nilagay ni Cloud ang magkabilang kamay sa gilid ni Melody. Kinukulong siya sa mga bisig nito. Lihim siyang napalunok. Bakit naman ako matatakot? Tao ka rin naman, hindi ba? Tumaas ang kilay ni Cloud. Lalong nilapit ang mukha sa kanya. Most people don't see me that way. Siguro dahil hindi nila sinusubukan. Mahinang sagot ni Melody. Hindi kita huhusgahan base lang sa sinasabi ng iba. May rason din naman kung bakit ka ganyan eh. Lahat ng tao may dahilan kung bakit nagbabago. Kaya mas minabuti kong alamin ang dahilan nila kaysang husgahan sila kaagad. So, I choose to understand you and your reason why you changed, Sir Cloud. Natigilan si Cloud. Maya-maya pa'y umatras ito at umupo muli sa kaninang pwesto nito. Bumalik din si Melody sa pagluluto. Tahimik na pinapanood ni Cloud ang bawat kilos ng babae sa harap niya. Talagang hindi niya inaalis ang titig dito at alam niyang nararamdaman din ito ni Melody. Hindi niya maintindihan kung bakit kakaiba ang babae sa iba niyang nakasalamuha. She's different.
But I can't trust her yet. Sabi niya sa sarili. Pagkatapos ng ilang minuto, natapos na si Melody sa pagluluto. Simpleng omelette at salad lang ang ginawa niya. Ngunit inayos niya itong mabuti sa plato. Nilapag niya ito sa harapan ni Cloud, na tinitigan muna ang pagkain bago tumingin sa kanya. Well, nakangiting saad ni Melody. Ayan, ako ang nagluto. Kitang-kita mo, wala akong nilagay na kahit ano. Nag-aalangan pa rin si Cloud. Ngunit sa tingin ni Melody sa kanya, ay napabuntong hininga siya. Kinuha niya ang kutsara at tinidor. If anything happens, you'll take full responsibility. Mariing saad ni Cloud bago sinuri ang pagkain. Oo sir, ako na ang bahala. Sagot ni Melody. Sinabayan pa ng isang matamis na ngiti na bahagyang nagpagulo sa isipan ni Cloud. Unti-unting sinubo ni Cloud ang pagkain. Tahimik ito habang ngumunguya. Pero nang makita ni Melody ang bahagyang pag-angat ng sulok ng labi nito, alam niyang nagustuhan nito ang niluto niya. You're lucky. This doesn't taste terrible. Sabi ni Cloud matapos ang ilang subo. Of course, magaling kaya akong magluto. Kaya nga ako magluluto ng pagkain ng mga kapatid mo eh. Sagot ni Melody. Isang masayang ngiti ang bumalot sa kanyang muka. Masaya siya dahil nagustuhan din ito ang niluto niya. Napailing si Cloud. You're too confident. And you're too uptight. Sagot ni Melody. Tumalikod si Melody para linisin ang ginamit niya. Ngunit lingid sa kaalaman niya, muling napatingin si Cloud sa kanya at bahagyang napapangiti. Habang kumakain si Cloud ng luto ni Melody, ay siya namang inaayos ang pinaglutuan. Pasulyap-sulyap din siya kay Cloud habang tinatapos ang kinakain nito. Hindi niya inaasahan na magugustuhan din nito ang niluto niya. Pinagtimpla pa niya ito ng kape kanina. Lihim na napangiti si Melody. Ngunit ang katahimikan nilang iyon ay biglang nagambala nang biglang magsidatingan ng mga kapatid ni Cloud. Isa-isa nilang sinilip ang loob ng kusina bago pumasok ang mga ito. Napangiwi si Cloud nang makita si Midnight na nangunguna. Wow, wait a minute. Sabi nito at nakakalokong nakangiti habang nakatingin sa plato ni Cloud. Is that our maid chef food? Sumunod si Cadence na sinilip din ang plato ni Cloud. No way! Akala ko ba ayaw mo sa pagkain na hindi gawa ni Chef Ronan? Nagkunwaring seryoso itong tumingin kay Cloud. Cloud, are you okay? Sabat naman ni Draco. Halatang ini-enjoy ang sitwasyon. Gusto na lamang mapatampal ng noo ni Melody. Did someone poison you? Si Tonic, huling sumilip at may dalang bote ng tubig. Or baka naman may something sa nagluto. Sabay kindat sa kanya na kinainit ng mukha niya. Binagsak ni Cloud ang tinidor sa plato at tinignan ng masama ang mga kapatid. Would you all shut up and leave me alone? Ngunit lalo lamang silang natawa. Come on bro, sabi ni Midnight. Lumapit sa mesa ni Cloud. This is history. Cloud Oliveros eating maid food. Sino bang nagluto? Nilibot nito ang paningin at tumigil iyon sa kanya. Oh, si Melody pala. Inis na napakamot ng ulo si Melody. Tinaasan ng kilay si Midnight. May reklamo ka ba, Midnight Oliveros? Nakapagluto na ako ng agahan niyo. Masungit na sabi niya. Mas lalong lumawak ang ngiti ni Cadence. See, Melody saved you. Paano na lang kung wala siya? Gutom ka na siguro ngayon, kuya. Napairap si Cloud at sumandal sa kanyang upuan. Halatang naiirita na sa mga ito. You're all idiots. I only ate because I had no choice. Right. Sabat ni Draco nagpipigil ng tawa. No choice daw pero tignan mo. Parang nag-enjoy pa siya sa kinakain niya. Ubus mo na nga eh. Shut it, Draco. Malamig na sagot ni Cloud. Ngunit nahihimiga na sa boses nito ang pagkapikon. Pinag-cruise ni Tonic ang mga braso. Dude, amin-amin din kasi.
Gusto mo lang ng special attention mula kay Melody eh. Halos maputol ang pasensya ni Cloud. Sinamaan niya ng tingin ng mga ito. You're all a bunch of fools. Kung hindi ko lang kayo kapatid, I would have kicked you out of this house right now. Nagtawanan ang magkakapatid. Para ba mas masaya pa sila na napipiko nila si Cloud? Cloud, bro. Ani Midnight, nakangisi pa rin. Hindi na kami magtataka kung laging ikaw ang biglang magpapautos kay Melody para magluto. Lumapit si Cadence kay Melody. Inakbayan siya. Melody, congrats. You're officially the only maid Cloud tolerates. Napailing na lang si Melody. Ngunit bago siya makapagsalita, tumayo si Cloud. Hinatak si Cadence palayo sa kanya. Enough. I'm going back to my room. And no, Melody's not cooking for me again. Pinignan siya nito, ngunit tinaasan lamang niya ng kilay. Sure, kuya. Sagot ni Draco habang nagpipigil ng tawa. See you at lunch. Oh wait, you're skipping lunch dahil wala si Melody mamaya no? Sasama kasi siya kay Midnight. Napabuntong hininga si Cloud bago tuluyang umalis. Ngunit narinig pa nila ang malamig na sagot nito bago lumabas. You're all hopeless. Walang aalis. Pagkaalis ni Cloud, nagkatinginan ang mga magkakapatid at sabay-sabay na tumingin kay Melody. Melody, welcome to the family. Sabay-sabat ni Midnight na sinabayan ng halakhakan ng lahat. Napatampal ng noo si Melody. Sinipa si Midnight. Nakakainis kayo! Umalis nga kayo rito! Tumigil sila sa pagtawa at tinignan siya. Kakain pa kami ng agahan. Where's our breakfast? Sabay-sabay pa talaga sila. Inis na tinignan niya ang mga ito at inayos ang mesa. Ayan, mabilaukan sana kayo. Nagmarcha siya palabas ng kusina. Thank you, baby. Sigaw ni Midnight na kinailing niya. Simula noon, halos araw-araw, si Melody na ang naghahanda ng pagkain ni Cloud. Kahit anong pagkain ang ihain niya, palaging nauubos nito. Habang nakaupo si Cloud, kunot ang noo nito habang hinihintay, nahiyain ni Melody ang almusal niya. Nakasunod lang ang paningin niya habang papalapit ito. Here's your breakfast, Mr. Oliveros. Ani Melody na bahagyang ngiti pa. Tinaasan siya ng kilay ni Cloud. You're too cheerful this morning. Sabi niya. Mahinang tumawa si Melody. Siguro kasi ang ganda ng gising ko, sir. Kayo po, masama na naman ba ang mood ninyo? Lagi na lang ganyan. Hindi sumagot si Cloud at agad na nagsimulang kumain. Tahimik itong kumukuha ng pagkain, ngunit maya-maya ay nagsalita rin. The food is fine. Wow, that's probably the best compliment I'll get from you. Sagot ni Melody. Umiling si Cloud. Don't push your luck. Just keep cooking like this and we'll be fine. Habang kumakain si Cloud, umupo si Melody sa kabilang bahagi ng mesa upang maghintay ng susunod na utos nito. Why do you even bother talking to me, Melody? Tanong nito, hindi tumitingin sa kanya. Ngumuso siya. Maybe because kahit ang sungit niyo, sir, mukhang may tinatagong bait pa rin naman kayo. Napatingin si Cloud sa kanya. Nginiwian siya. Mabait? That's a first. Most people just find me intimidating. Well, hindi naman ako isa sa most people na yan. Mapang-asar na sagot ni Melody. Napailing si Cloud, ngunit hindi mapigilang mapangisi. You're annoyingly confident for a maid. At kayo naman, sir, surprisingly tolerable for a billionaire. Balik ni Melody na kinatawa ni Cloud. Hindi ito nagsalita. Tinitigan ng mabuti ni Melody ang binata hanggang sa mga lumbaba siya. Bakit parang iba ang aura mo ngayon? Mukhang ang bait mo ngayon ah. Saad ni Melody. Hindi ko alam kung compliment ba yan o insulto. Sagot ni Cloud. Tumingin sa kanya ng diretsyo. Tumawa si Melody. Compliment yun. Siguro masaya kayo kasi masarap ang kinakain niyo araw-araw.
Ako ba naman ang nagluto? Sinong hindi masasarapan? Tinaasan siya ng kilay ni Cloud. Don't flatter yourself. I'm still watching you. Nagkatitigan sila. Tumagal din iyon. Ramdam din ni Melody ang malakas na tibok ng puso niya. Laging ganun kapag nagkakatitigan sila ni Cloud o kahit magdikit man lang ang katawan nila. Habang lumilipas ang mga araw, parang routine na talaga para kay Cloud na kasabay kumain si Melody. At kahit hindi nito aminin, tila ba mas lumalambot ang binata tuwing magkasama sila. Hurry up, Melody. I don't have all night. Sabi nito habang nakaupo sa dining table at hinihintay si Melody. Oo na sir, sagot ni Melody habang nilalapag ang mangkok ng mainit na sabaw. Palaging galit ka naman, wala naman akong ginagawa. Ikaw na nga tong pinagluluto, inaaway mo pa ako. Napataas ang kilay ni Cloud. Excuse me, I'm just saying you're slow. Ngumiti si Melody. Tinukod ang kamay sa mesa at nilapit ang mukha dito. Talaga? Gusto mo lang naman akong makasabay eh. Kung si Nay Lourdes ang magsilbi sa'yo, mabilis naman sa'yo, kahit para sa akin ay mas mabagal siya. Biglang tumahimik si Cloud. Tumikhim ito at nagkunwaring walang narinig. Pigil niya ang huwag mapangiti. Kunwari sinamangutan niya ito. Alam mo sir, parang mas gusto niyo talaga akong kasabay ah. Kasi bakit mo laging pinapalabas yung ibang maid? Minsan mga kapatid niyo ay ayaw niyong nandito. Sabihin niyo na kasi sir, gusto niyo talagang ako ang kasama niyo no? Ridiculous. Sagot ni Cloud, sabay lagok ng tubig, para itago ang bahagyang pamumula ng kanyang muka. I just don't like distractions while eating. That's all. Ayaw kitang kasama dito. Gustong tumawa ng malakas ni Melody. Hindi kasi umaakma ang mga sinasabi nito sa mga kinikilos nito. Nakikita niya kung paano ilak nito ang pinto ng kusina tuwing sabay silang kumakain. Minsan ay hinihintay pa talaga siya nito kahit nahanda na ang pagkain sa harap nito. Hindi pinansin ni Melody ang sinabi nito. Bahagyang ngumisi ito. Kung ayaw mo nang kasama, edi sana kumain na kayo mag-isa. Hindi yung pinipilit pa akong sumabay. Aminin niyo na kasi. Tumigil muli si Cloud sa pagkain at tumingin ng diretso sa kanya. What exactly do you want me to admit? Na gusto niya akong kasabay kumain. Direktang sagot ni Melody. I don't. Mabilis na sagot ni Cloud, ngunit umiwas din ang tingin. Nangaasar na ngumisi si Melody. Talaga? Bakit laging akong hinihintay niyo bago kumain? Habit. Sagot ni Cloud, halatang nagde-deny pa. Don't read too much into it. Ano? Habit? So habit niyo na ngayon ang gusto akong makasama? Banat ni Melody, habang natatawa sa reaksyon ni Cloud. Lumapit si Cloud sa kanya at matalim na tinignan siya. Natigilan tuloy siya sa sobrang lapit nito. You're talking too much. Hindi naman. Mahinang natawa ito. Nanlaki na lang ang mata niya nang kurutin ni Cloud ang ilong niya matapos itong hagkan. Ang ingay mo. Kumain ka na lang. Nakangiting inaasar na nito si Melody. Alam niyang naiinis na ito sa kanya. Ngunit wala naman siyang ginagawa. Nadagdagan lang tuloy ang sayang naramdaman niya. Sir Cloud, tawag ni Melody dito habang nagliligpit na ng mga plato. Bukas ulit, sabay ulit tayo para sure akong hindi nyo na i-deny na gusto nyo akong kasama. Hindi nakasagot si Cloud, ngunit narinig ni Melody ang mahina nitong buntong hininga bago ito tumalikod. Whatever. Just don't be late. Sagot nito, bago tuluyang lumabas ng kusina. Ako pa talaga ang late ha? Nakapagluto na ako kapag dumarating ka. Naiiling na sad niya sa kanyang sarili. Pero simula ng gabing iyon, ay hindi na nawala sa isip niya ang paghalik na iyon ni Cloud sa ilong niya. Kapag nag-iisa siya ay bigla na lamang papasok iyon sa isipan niya. Habang naglilinis ng kusina si Melody, ay napansin niya ang kakaibang titig ni Cloud sa kanya. Nakangiting tinaasan niya ito ng kilay.
Bakit? In love ka na ba sa akin, sir? Mahinang tumawa si Cloud na nakapagpatigil kay Melody. May nalaman kasi siya tungkol kay Melody. She's a single mom. Ayaw man niyang aminin pero sobrang proud siya sa mga babaeng kayang buhayin ng anak mag-isa. At kung bibigyan siya ng pagkakataon, ay gusto niyang mamit ang anak nito. Let's go out. I want to take a break from work. Work? Hindi ka naman nagtatrabaho. Nilapit ni Cloud ang muka sa kanya, kaya natahimik siya. What did you say? Seryosong tanong nito na kinanguso niya. Tinulak niya ang muka nito. Saan ka ba pupunta? Tayo, Melody. We're going out together. Pack your things, pang 2 araw. But before that, cook for our lunch, please. Sabi nito sa kalumayo. Bago pa siya makapagsalita, umalis na ito sa harap niya. Kakamot-kamot ang ulong pinuntahan ni Melody si Nay Lourdes para magpaalam. Pumayag naman ito, ngunit bago yun, tinukso pa siya nito. Dinagdaga ni Harmony at Don na magkasama rin. Magdala ka ng tupis ha, yung maaakit mo si Sir Cloud. Bulong ni Harmony. Humagikik si Don. Tulungan ka na namin, let's go! Hinila na siya ng 2, kaya wala na siyang nagawa. Hindi maipinta ang mukha ni Melody habang nagluluto ng babaunin nila ni Cloud. Hindi siya hinayaan ni na Harmony at Don na sumama sa kwarto. Sila ang nag-aayos ng gamit niya at alam niya na agad ang plano ng mga ito. Habang nagluluto si Melody, pilit niyang pinipigilan ang ngiting gustong sumilay sa labi niya. Ang kukulit kasi ng 2 kaibigan niya. Parang mas excited pa ang mga ito sa lakad nila ni Cloud. Ngunit maya-maya pa ay ngumuso siya. Bakit kaya siya niyayaya ni Cloud? Hindi naman ito ang tipo ng taong mahilig makihalubilo sa mga maids. Melody, ano ba yan? Parang lutong pampamilya ang ginagawa mo? Biro ni Harmony na sumilip mula sa pinto ng kusina. Huwag kang pakialamera, Harmony. Para namang hindi mo alam na gusto lagi ni Sir Cloud na marami ang pagkain niya. Kaya dinamihan ko na ang pagkain namin. Nakabusangot na sagot niya. Pagkain namin? Hala Melody, kinikilig ako. Hirit ni Don. Napabuntong hininga si Melody. Kung ayaw niyong makatulong, umalis na kayo rito sa kusina. Mabilis namang tumakbo palabas ang 2 habang nagtatawanan. Naiwan si Melody na pailing-iling lang. Tumingin siya sa kawali. Nakatitig lang sa niluluto. Pero ang totoo'y mukha ni Cloud ang nasa isip niya. Hindi naman mapigilang mapangiti ni Cloud habang tahimik na pinapanood si Melody sa pintuan ng kusina. Hindi man lamang siya nito napansin. Pinapanood niya ang bawat kilos nito. Ang paraan ng maingat niyang paghalo sa sauce at ang ngiti sa labi niya habang kumakanta ng mahina. Ngumisi siya. Ipinilig ang ulo. Why does this woman make me feel so alive? Nagulat si Cloud nang biglang sumulpot sa tabi niya si Midnight. Bro, you're taking her somewhere? Tanong nito, sabay sulyap kay Melody. Bumusangot si Cloud. Do I need to explain myself to you? Natawa si Midnight at tumakbo na palabas. Man, you're in denial. Hirit nito bago tuluyang nawala sa hallway. Denial? Siguro nga'y ganoon siya. Alam niyang may kakaiba na siyang nararamdaman kay Melody, pero pilit niyang binabaliwala. Sa araw-araw niyang kasama si Melody, parang unti-unti siyang nahuhulog na. Pero paano niya ipapaliwanag yun? Hindi naman pwedeng umamin siya kaagad dito. Sigurong mahihirapan nitong maniwala, lalo na't alam nitong ayaw niya sa mga maid. Tahimik si Melody habang nakaupo sa passenger seat ng mamahaling kotse ni Cloud habang nasa biyahe sila. Tumitingin siya sa tanawin sa labas ng bintana. Pilit iniisip kung ano ba ang mangyayari susunod nito. Naiiling pa rin siya sa ideya na magkasama sila, lalo na't alam niyang ayaw nito sa mga maid. Melody. Tawag nito sa kanya habang nakatuon pa rin ang mga mata sa daan. Gulat na nilingon niya ito. Yes, sir?
Stop calling me sir. It feels weird. Talagang ito pang naiinis. Napangiwi siya. Anong gusto mong itawag ko sa'yo? Boss? Master? Cloud. Just Cloud. Okay, Cloud. Anong problema mo? Nagugutom ka ba? Kukunin ko yung pagkain para... Akmang kukunin niya iyon sa likuran nang matigilan siya sa sunod na sasabihin nito. I heard you have a daughter. Diretsyong sabi ni Cloud. Bumilis ang tibok ng puso niya. Halos mapalunok siya dahil sa gulat. How did you know? Sinulyapan siya nito. I have my ways. Ngumiti si Cloud ng bahagya. Ngunit makikita pa rin ang kaseryosohan sa mukha nito. Why didn't you tell me? Nakangiwing napakamot ng batok si Melody. Hindi naman kita kailangang sabihan. Saka para sa naman. Bakit kailangan kong sabihin sa'yo? Sagot niya. Ang personal na buhay ko'y hindi kasama sa trabaho ko. I'm not judging Melody. Sagot ni Cloud. Bahagyang lumingon ulit sa kanya. In fact, I admire you. It's not easy being a single mom. Nagulat si Melody sa sinabi nito. Hindi niya inaasahang maririnig iyon mula sa isang katulad ni Cloud, na laging mukhang seryoso at mukhang walang pakialam sa ibang tao. Salamat. Nakayukong sagot niya. Tell me about her. What's her name? Malumanay na tanong ni Cloud. Lira. Sagot ni Melody. Humugot siya ng malalim na hininga. She's 5 years old. Napakabibo niya at sobrang sweet. Pero makulit din minsan. Ngumiti si Cloud. She sounds amazing. I want to meet her. Natigilan si Melody. Mabilis na tinignan si Cloud. What? I want to meet her. Walang pag-aalinlangan na ulit nito. You can bring her to my house. Or we can bring her to the resort we're going to. Lalo siyang nagulat. Hindi niya alam kung paano ito sasagutin. Hinarap niya ito. Cloud, she's my daughter. Hindi ko siya basta-basta dinadala kung saan-saan. At saka, bakit gusto mo namang makita ang anak ko? Itinigil ni Cloud ang kotse nang mag-stoplight at tumingin sa kanya ng diretsyo. Because I want to know you better, Melody. And knowing her is part of knowing you. Napalunok si Melody sa lalim ng tingin nito sa kanya. Hindi siya makapagsalita agad. Hindi niya inaasahan yun. Anong ibig nitong sabihin? Bakit gusto siya nitong makilala? Look, I'm serious. Dagdag ni Cloud. Inabot nito ang kamay ni Melody at malambing na tinignan siya sa mga mata. You don't have to decide now, but think about it. I want to be part of your life, Melody. And that includes your daughter. Alam ko, nalilito ka. But I want you to know that I'm starting to like you. Don't ask me why I like you. Dahil kahit ako, hindi ko alam kung paanong nangyari. Nagising na lang ako na ikaw na lang ang tinatangi at gusto kong maging parte ng buhay mo. Talagang seryoso na ito. Nang makabawi ay mahina siyang tumawa. Ayaw niyang maniwala. Ikaw? Gusto mong maging parte ng buhay ko? I doubt it. What's so funny? Nakangusong tanong ni Cloud. Sa totoo lang, hindi ko nakikitang may pasensya ka sa isang makulit na bata, Cloud. Baka maubos agad ang pasensya mo sa anak ko. Nakangiwing umiling-iling pa siya. Ngumiti si Cloud. Nilapit ang muka sa kanya. Bahagyang lumayo si Melody. Bagaman, hinawakan ni Cloud ang baba niya para ilapit sa mukha nito. Try me, babe. Try me. Natigilan si Melody. Ngunit hindi maiwasang mapatulala nang maramdaman ang malambot na labi nito sa ilong niya. Matagal bago siya nakabawi. Nakatitig lang kasi siya sa lalaki. Fine, sige na nga. Sabi niya kalaunan. But if you want to meet her, then we'll stay at my house. Ayokong ma-overwhelm si Lira. Deal. Mabilis na sagot ni Cloud. Sinong lalaki ang aayaw? Hindi na nawala sa labi ni Cloud ang malaking ngiti nito. Habang tinatahak nila ang kalsada papunta sa bahay ni Melody, ay panay ang kanta ni Cloud.
Parang nag-ibang tao ito. Para itong bata na napagbigyan sa gusto nito. Hindi tuloy niya maiwasang mapatulala dito. "You're stubborn," biglang sabi ni Melody. And you're bossy. Sagot ni Cloud. Tumingin saglit sa kanya bago ibalik ang paningin sa harap. "Aba, kung ayaw mo sa pagiging bossy ko, pwede mo akong i-draft off ngayon. Stop the car." Nakangising sambit ni Melody. I'd rather keep you in my car. Kumindat sa kanya si Cloud. You make the ride interesting, babe. Nag-init ang pisngi ni Melody. Ang kapal, saka stop calling me babe nga. Pero sa loob-loob niya, unti-unti na rin niyang nararamdaman ang posibilidad na may puwang nga si Cloud sa buhay nila ng anak niya. Ngunit minsan ay naisip din niya ang katayuan nila ni Cloud. Inaamin niyang gusto niya rin ito, ngunit natatakot siyang sumugal dito. Hindi sila pwede ni Cloud dahil langit ito at lupa siya. Kahit anong mangyari, hindi magiging isa. Pagdating nila sa bahay ni Melody, bumungad ang simple ngunit maaliwalas na lugar. Halatang maayos ang buhay nilang mag-ina, kahit limitado ang kanilang mga gamit. Tahimik na nilibot ni Cloud ang paligid, ngunit ang ginagawa niyang iyon ay naputol nang bumukas ang pinto mula sa loob. "Mommy!" Masiglang tumakbo palabas ang 5 taong gulang na si Lyra. May dalang manika sa kamay. Bahagyang natigilan pa ito nang mapansin si Cloud. Kaya nagulat silang pareho ni Cloud at Melody nang muling nagsalita ito. "Daddy, you're here!" Natigilan si Cloud. Natigilan din si Melody. Hindi alam kung ano ang gagawin. Parang napako ang mga paa niya sa kanyang pwesto sa sinabi ng anak. "Lyra!" Mahinang saway ni Melody. Saka tinignan si Cloud. Ngunit si Cloud ay imbes na magtanong, ay ngumiti pa kay Lyra. May kakaibang saya sa mga mata nito na para bang hindi naapektuhan sa sinabi ng anak. Umupo ito para makalevel ang anak ni Melody. Hindi magawang alisin ni Cloud ang paningin sa bata. Pamilyar kasi ang mukha nito. Hindi niya maipaliwanag ang nararamdaman sa oras na yun. Hi, Lyra. How are you, baby? Malumanay itong nagsalita na kinangiwi ni Melody. Bahagyang kumunot pa ang noong tinalima ng tingin si Cloud na napansin naman ito. Why are you looking at me like that, babe? Ganon? Kapag sa akin, hindi ganyan ang boses mo. Parang lagi kang galit dahil sobrang seryoso mo. Sa anak ko, ang lumanay mo. Mahinang bulong niya. Tumaas ang kilay ni Cloud. Are you jealous to your daughter, Melody? I'm happy then. Napangiwi si Melody. Umirap at umiwas na lang ng tingin. Narinig niyang tumawa ang anak at tumakbo patungo kay Cloud. I'm good, Daddy. Look at my doll. Proud na ipinakita ni Lyra ang hawak na laruan. Habang si Cloud naman ay tila sanay na sanay sa pakikitungo sa bata. Pagkatapos ng ilang segundo, tumingin muli si Cloud kay Melody. May lambing ang mga titig nito. Hinaplos nito ang mukha ni Lyra at may ibinulong pa. Saka ito tumayo at mabilis na nilapitan siya. Hinawakan nito ang magkabilang pisngi niya, dahilan upang mapatingala siya. Let her call me daddy. Mariin itong sabi, ngunit naroon ang malumanay sa boses nito. Nagulat si Melody. What? Cloud, she's just confused. I don't care. Putol ni Cloud. She needs father figure, right? Let me be that for her. Umiling si Melody. Hinawakan ang kamay ni Cloud na nasa pisngi niya. Cloud, hindi ganun kadali ang sinasabi mo. Mahirap maging ama ng anak ng iba. Pilit niyang sinabi rito. Ngunit ramdam niya ang kaba sa boses niya. I know that. Sagot ni Cloud. Nilapit ang mukha sa kanya na halos magbanggaan na ang ilong nila. But I don't mind. I want to do this, Melody. Let me in, please. Hindi makapagsalita si Melody. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Ang dami nang ginawa ni Cloud ngayong araw na kinakagulat niya. Ang hirap tuloy maniwala sa mga sinasabi nito.
Natatakot siyang bigla na lamang siyang magising at isang panaginip lang pala ang lahat ng yun. Bigla namang sumingit si Lyra sa gitna nila, kaya bahagyang napalayo ang dalawa. "Mommy, Daddy will stay with us tonight, right?" Tumingin si Cloud kay Lyra at ngumiti. Of course, I will. "Cloud, ano ba?" Hinampas ni Melody si Cloud. Tinignan ni Melody ang anak. "Lyra, halika nga. May sasabihin si Mommy." Gusto sana niyang pakalmahin ang anak. Ngunit nagulat siya nang si Cloud na mismo ang kumuntsaba sa anak niya. Lyra, baby. Wika ni Cloud na bahagyang yumuko sa bata. Tell your mommy that daddy wants to stay. Napatampal ng noo si Melody. Tumawa si Lyra at masayang tumangu-tango. Hinawakan ni Lyra ang laylayan ng damit niya. "Mommy, please let Daddy stay." Napabuntong hininga si Melody. Sa tingin ng anak niya at sa determinasyon ni Cloud, wala na siyang nagawa kundi ang tumango. Pero bago yun ay sinamaan pa niya ng tingin si Cloud. "Fine." Mahina niyang sabi. Muli niyang tinalima ng tingin si Cloud. "Mamaya ka sa akin." Inis na bulong niya. Ngumiti si Cloud at binitiwan ang pisngi ni Melody. Mabilis pa nitong hinalika ng pisngi niya bago lumayo. Nanlaki ang mga mata ni Melody. "Good," sabi nito. Parenteng umupo sa sofa, matapos buhatin ng anak niya. Now, what's for dinner, babe? I'm staying here tonight, right? Napailing na lang si Melody. Ngunit hindi niya maitago ang kakaibang init na nararamdaman sa puso niya. Inaamin niyang masaya siya roon. Mas lalo tuloy niyang nagugustuhan ng lalaki. Napabuntong hininga siya. Simula noon ay halos ayaw nang umuwi ni Cloud sa mansyon. Tinawagan na nga ito ng mga kapatid nito. Kaya habang nasa trabaho siya, ay naroon si Cloud sa bahay niya. Nagbabantay kay Lyra. Minsan ay ito nga ang naghahatid sundo sa anak niya sa school. Hindi na nga mapaghiwalay ang dalawa. Nang umagang yun ay naroon sila sa sala ng bahay ni Cloud. Nakaupo si Cloud sa sofa habang nakahiga si Melody sa kandungan nito. Hinahaplos nito ang buhok niya. Linggo ng araw na yun, rest day niya. You're surprisingly quiet today. Biglang sabi ni Cloud. Nakataas ang isang kilay nito habang nakatingin sa kanya. Tumawa si Melody. Nakangusong iniwas ang tingin. "Nagpapahinga lang. Hindi mo ba ako kayang pagbigyan kahit isang minuto lang? Kagabi mo pa ako dinadaldal." Habang magkasama sila ni Cloud, ramdam niyang mas lalo silang nalalapit sa isa't isa. Naging komportable at hindi na kayang pigilan ang nararamdaman. You're always like this when you're thinking about something. Saad ni Cloud. Iniangat ang baba ni Melody gamit ang daliri nito. Spill it. What's on your mind, babe? "I'm just grateful." Mahinang sabi ni Melody habang nakatingin sa mga mata ni Cloud. "For you, for being here for me and Lyra." Ngumiti ito. Hinaplos ang pisngi niya. Melody, babe, if there's anyone who should be grateful, it's me. You've changed my life in any ways I can't even explain. Sandaling tumahimik ang dalawa. Ngunit ang mga titig nila sa isa't isa ay puno ng emosyon. Sa wakas, tumawa si Melody at tinakpan ng muka. Kinikilig siya. Inaamin niya yun. "Ang cheesy mo ngayon." Only for you. Sagot ni Cloud na kinuha ang kamay niya. Yumuko pa ito upang patakan ng halik ang ilong niya. Now, stop hiding. I want to see that pretty face of yours. Hanggang sa nagkulitan sila at nauwi pa sa halikan. Tulog pa ang anak niya, kaya nagagawa nila ang bagay na yun. Kinabukasan niyaya ni Cloud si Melody sa kondo niya. Habang nasa loob ng sasakyan, magkahawak pa ang mga kamay nila. Let's take a break again. Sunduin na lang natin mamayang hapon si Lyra. Saad ni Cloud habang inaayos ang seatbelt niya sa loob ng kotse. "Are you always this bossy?" Tanong ni Melody. "Saka anong break? Hindi pa ba break ang araw-araw mong pagtambay sa bahay? Hindi ka naman nagtatrabaho." Pailing-iling na saad niya.
No, only when it comes to you. Sagot ni Cloud nang nakangiti. Babe, dadalhin lang naman kita sa special place ko. Pagdating nila sa kondo ni Cloud, tahimik si Melody habang tumitingin sa paligid. Nang makita ang harapan ng building, natigilan siya. This place looks familiar. Mahina niyang saad. Really? Maybe you've been here before. Casual na sagot ni Cloud. Pagdating sa kondo'y agad na binuksan ni Cloud ang pinto gamit ang kanyang susi. Pagkapasok nila sa unit, ay bigla na lamang natulala si Melody. Tinignan niya ang bawat sulok ng kondo, ang sala, ang kusina at ang kwarto. Napahawak siya sa kanyang bibig habang unti-unting bumabalik ang kanyang mga alaala. Melody, are you okay? Tanong ni Cloud. Lumapit sa kanya at hinawakan ang balikat niya. Umiling-iling siya. Mabilis na tinakbo ang isang kwarto at pagbukas ay hindi na niya napigilan ang pagluha. Baby, what's wrong? Nag-aalalang tanong ni Cloud. Hinawakan ang magkabilang braso niya upang harapin siya. Lumuluhang tiningala niya si Cloud. Cloud, matagal ka na bang nakatira dito? Kumunot ang noo ni Cloud. About 7 years now. Sagot nito. Why are you asking? Napakagatlabi si Melody at huminga ng malalim. This place, this is the same condo where I spent the night with someone 6 years ago. Nagtaka si Cloud. What do you mean? I don't. Biglang natigilan si Cloud. Bumalik sa alaala niya ang gabing iyon. Ang babaeng halos hindi niya makita ng maayos dahil sa madilim na ilaw at ang biglang pag-alis nito kinaumagahan. You're that woman? Tanong ni Cloud. Halatang nagulat sa sinabi. Tumango si Melody habang pinupunasan ang luha niya. Yes, and Lyra, she's your daughter. Babe. Halos pabulong ang sabi ni Cloud. Lyra is mine. Nanlaki ang mga mata ni Cloud. Hindi ito makapagsalita sa gulat. Ngunit nang maproseso ang sitwasyon, huminga siya ng malalim. That's why she looks so familiar. Mahina niyang sabi. Napangiti ng maalala ang mukha ni Lyra. I've been trying to find you ever since that night, but there was no clear CCTV footage. You left without saying anything. I was scared. Malungkot na sabi ni Melody. Pilit na iniwasan ang tingin ni Cloud. I didn't know what to do. I didn't even know your name. Lumapit si Cloud. Biglang niyakap ni Cloud si Melody. You should have told me, babe. Nang mabuntis ka, sana pinuntahan mo ulit ang kondo na to. I would have been there for you and Lyra from the start. Napahagulhol si Melody habang niyayakap siya ni Cloud. Gusto ko man ay nakalimutan ko na ang daan papunta rito. Bago pa lang din ako sa Maynila noon, hindi pa ako pamilyar sa mga lugar dito. And I don't want to ruin your life because you got me pregnant. Iniisip ko rin na baka may pangarap ka. Kapag hinanap pa kita noon, masisira ko yun. I didn't know you yet, pero... Hindi na natapos ni Melody ang sasabihin nang pinutol iyon ni Cloud. Ruin my life. Ulit ni Cloud. Tila hindi nagustuhan ang sinabi niyang iyon. Nilayo siya nito. Tumingin si Cloud sa kanya. Pinunasan ang mga luha niya. Melody, you and Lyra are my life now. And now that I know the truth, I'm never letting you go. Hindi ko hahayaan na lumayo pa kayo. Hinagkan pa nito ang labi niya na kinagulat ni Melody. Thank you for bringing Lyra into this world. Thank you for taking care of her all this time. Napatitig si Melody kay Cloud, hindi makapagsalita. Ngunit sa mga mata ni Cloud, nakikita niya ang kakaibang emosyon. Ang pagmamahal na hindi niya inaasahang makikita niya mula rito. Nasa kama silang dalawa. Nakahiga si Melody sa dibdib ni Cloud habang hinahaplos naman ni Cloud ang buhok niya. Melody, I'm sorry for everything. Mahinang saad ni Cloud.
Napatingala si Melody dito. Nakangusong hinaplos ang pisngi ni Cloud. Sorry, bakit? Hindi mo naman kasalanan ng nangyari, Cloud. I know, but I should have tried harder. That night, hindi ko nakalimutan yun. I've always wondered about you, about us. And now that I know the truth, I feel like I failed you and Lira. Mariing saad ni Cloud. Hawak ang kanyang mga kamay. I wasn't there when you needed me the most. I'm sorry, babe. Cloud. Pilit na umupo si Melody. Tinulungan naman siya nito. Seryosong tinignan pa niya ito. Walang may kasalanan sa nangyari, Cloud. It was a mistake, yes. But it gave me Lira. She's the best thing that ever happened to me. I know. Sagot ni Cloud. Mahihimiga ng pangihinayang sa boses nito. But I want to be the best thing that ever happened to both of you. Hindi napigilan ni Melody ang mapatitig dito. Nakikita niyang seryoso ito. What are you saying, Cloud? I'm saying I love you, Melody. Diretsahang sagot nito. And I love Lira. I want to make it up for all of the lost time. I want us to be a family. Please, give me a chance to prove myself. Pigilang hiningang natulala si Melody. Wala siyang maisip na sasabihin. Ngunit maya-maya ay bumuntong hininga. What if it doesn't work? What if... Hinawakan ni Cloud ang magkabilang pisngi niya. Pinilit siyang tumingin ng diretsyo dito. It will work, Melody. We'll make it work. You've done so much on your own. And I admire you for that. But now, I'm here. I am not going anywhere. Natigilan si Melody. Ramdam niya ang init ng palad ni Cloud sa kanyang muka. At sa pagkakataong yun, unti-unti siyang nakakaramdam ng ginhawa. Cloud. You don't have to say anything. Just tell me you'll let me stay. Let me be here for you and Lira. Let me love you both. Mahina at malambing na saad nito. I love you too, Cloud. Bulong ni Melody. Ngunit sapat na iyon para marinig ni Cloud. Ngumiti si Cloud. Makikita ang saya sa mukha nito. Then it's settled. We're starting over together as a family. Saka siya hinalika ni Cloud na agad naman niyang tinugon. It's December 13th today. Anniversary nung nangyari sa atin dito sa condo. Let's celebrate it. Muling inatake ni Cloud ang labi niya. Halik na nauwi sa bagay na pareho nilang ginusto at walang pagsisisi. Ngayon ay nagising na si Cloud na nasa tabi niya si Melody. Hindi na siya nag-iisa pa. Mabilis na lumipas ang mga araw. Si Melody at Lira ay lumipat na sa mansyon ni Cloud na pinagawa nito malapit sa mansyon nilang magkakapatid at kung saan sila tinanggap ng buong pamilya Oliveros. Sa bawat araw na magkasama sila, mas lalong lumalim ang pagmamahalan ni na Melody at Cloud. Habang nagluluto si Melody sa kusina, lumapit si Cloud at niyakap siya mula sa likuran. You know, I still can't believe I'm this lucky. Sabi nito, habang sinisinghot ang buhok ni Melody. Cloud, baka masunog ang pagkain. Sagot ni Melody. Pilit na iniiwasan ang kilig na ginagawa nito. At baka kung saan na naman iyon mapunta. Let it burn. Nakangusong saad ni Cloud. We can always order takeout, babe. But this moment, I wouldn't trade it for anything. You smell good. Sininghot ni Cloud ang lieg niya. Tumawa si Melody, humarap kay Cloud, at tinapik ang dibdib nito. Ang dami mong drama, balikan mo na lang kaya ang anak mo ron kaysa ang landiin ako dito? Lumabi si Cloud. Mamaya, maglambingan muna tayo rito. Muli siyang hinarap ni Cloud sa niluluto niya, at malanding hinaplos ang baywang niya. Napabuntong hininga si Melody. Hindi nagtagal, nagpasya si Cloud na mag-propose kay Melody sa harap ng pamilya Oliveros at ng kanilang mga kaibigan. Dumating ang araw ng kanilang kasal. Isang simpleng seremonya ang inorganisa sa hardin ng mansyon ng mga Oliveros.
Ayaw kasi ni Melody ang magarbong kasal. Ayaw pang pumayag ng mga Oliveros doon. Ngunit nakumbinsi naman ni Melody ang mga ito. Naroon ang pamilya at ilang manalapit na kaibigan. Sa gitna ng aisle, nakatayo si Lyra, suot ang maliit na floral crown at may hawak na basket ng mga bulaklak. "Daddy, am I doing it right?" Tanong ni Lyra habang kinakawayan si Cloud mula sa aisle. Perfect, sweetheart. Sagot ni Cloud, hindi maitago ang tuwa sa boses. Nakatayo si Melody sa dulo ng aisle, suot ang isang simpleng puting bestida. Nang magtama ang mga mata nila ni Cloud, hindi na niya napigilang ngumiti. Habang naghihintay si Cloud sa harap ng altar, baka sa mukha nito ang kaba at kasiyahan. Nang sa wakas ay makita niya si Melody na naglalakad sa aisle kasama ang anak nila. Hindi niya napigilan ang mapangiti. Habang naglalakad si Melody papalapit kay Cloud, pakiramdam niya ay para siyang bida sa sariling kwento ng fairy tale. Nang makarating siya sa harap ng altar, hinawakan ni Cloud ang kamay niya. You're the most beautiful bride I've ever seen. Bulong ni Cloud. Ikaw lang naman ang nakita kong groom, kaya wala akong maipagkumpara. Balik ni Melody. Inaasarang mapapangasawa. Crazy. Nakangusong sinamaan siya nito ng tingin. Talagang ikukumpara mo pa ako sa iba. Natawa na lang si Melody at mabilis na hinagka ng labi ng asawa. Halika na nga. I promise to love you, Melody, with everything I have. And I promise to be the best father I can be to Lyra. You both are my life now. Pareho nilang hawak ang kamay ng isa't isa. Nakatitig na parabang silang dalawa lang ang tao sa lugar na yun. Ramdam na ramdam nilang dalawa ang pagmamahal nila sa isa't isa. Kaya hindi maiwasang maiyak ni Melody habang nagsasalita. I promise to stand by you, Cloud, through everything. And I promise to love you, not just as my husband, but as a man who brought light into my life. Matapos ang seremonya, nagtipon-tipon ang lahat para sa isang simpleng salo-salo. Si Lyra ay masayang naglalaro kasama ang pamilya Oliveros. Habang sina Cloud at Melody ay nag-uusap sa gilid at nakatingin sa mga ito. Cloud, thank you. Bulong ni Melody habang nakahilig sa balikat nito. Nakapulupot ang braso nito sa baywang niya. No. Sagot ni Cloud at hinagka ng kanyang noo. Thank you for giving me the best gift of all. You and Lyra. Tatangu-tango na niyakap ng mahigpit ni Melody si Cloud. Sobrang saya nila pareho dahil alam niyang magiging buong pamilya na sila. Lumipas ang taon at masayang namuhay si Cloud at Melody kasama ang anak. Ngayon ay nasa hardin sila. Si Lyra na ngayoy 7 taong gulang na ay masayang tumatakbo sa damuhan. Hawak nito ang isang kahoy na eroplano na ginawa ni Cloud. Silang mag-asawa ay nakaupo sa sofa na nilagay doon ni Cloud. Nakasandal si Melody doon habang hinahaplos ang malaking tiyan niya. Malapit na siyang manganak sa pangalawa nila ni Cloud. Mommy, look! I'm flying! Sigaw ni Lyra habang iniikot ang eroplano sa hangin. Tumawa si Melody. Be careful, Lyra, anak. Baka madapa ka. Don't worry, Mommy. I'm a pilot. Sagot ni Lyra. Hindi naman nila magawang mapangiti. Hindi nila alam kung saan naman ni Lyra ang pagkagusto nito sa eroplano. Matapos kasi nitong mag-6th birthday, ay lumapit ito sa kanila ni Cloud upang sabihin na gusto nitong maging pilot paglaki. Sinabi ni Cloud na sa pamilyang Oliveros ay ang inalang nila ang nag-iisang piloto. Kaya nasisiguro ni Cloud na sa ina naman na ni Lyra iyon. Kaya paborito din ito ng kanilang ina. Tumayo si Cloud para kumuha ng tubig para sa asawa. Here, drink this. Ayokong mapagod ka. Ngumiti si Melody habang inaabot ang baso. Babe, nakaupo lang naman ako. Hindi ako mapapagod. Iiling-iling siyang uminom ng tubig. You spoil me too much.
I'm just doing my job as your husband. Sagot ni Cloud, sabay halik sa kanyang pisngi. Besides, you deserve it. You're carrying another Oliveros inside you. Napatingin si Melody sa kanyang tiyan na bahagyang gumalaw. Gulat na tinignan siya ni Cloud. He's active today. Bulong niya, hawak ang kanyang tiyan. Lumuhod si Cloud at marahang inilagay ang kamay sa tiyan ni Melody. Hey there, little one. It's your daddy. I can't wait to meet you. I promise to be the best dad you could ever have. Muli itong gumalaw, kaya sabay silang tumawa. Nagre-responde kasi ang anak nila sa boses ng ama nito. Nakangiting tinignan ni Melody ang mukha ng masayang asawa. Pagkalipas ng taon, hindi pa rin nagbabago si Cloud pagdating sa pagkain nito. Takot pa rin siyang kumain ng luto ng iba. Pero kapag siyang nagluto, ay gustong-gusto nito. Ngayon ay kumakain sila ng sandwich sa ilalim ng puno. Nang biglang niyakap ni Lyra si Cloud at tumingin kay Melody. Daddy, when the baby comes, can I teach him how to fly planes? Tumawa si Cloud, bahagyang ginulo ang buhok ng anak. Of course, sweetheart. But what if it's a girl? Nag-isip si Lyra saglit bago ngumiti sa kanila. Then, I'll teach her too. Girls can be pilots too like Lola Mama, right Mommy? Absolutely anak. Sagot ni Melody. Pinipigil ang mapangiti sa kakyutan ng anak. Inabot ni Cloud si Melody at parehong niyakap ang mag-ina. Lyra, you're going to be the best big sister. I know it. Sa paglipas ng araw, napagpasyahan nilang magpamilya na maglakad-lakad sa village. Si Cloud ay nakaalalay kay Melody, habang ang anak nila ay tumatakbo sa harapan nila. Habang naglalakad ay huminto si Cloud at hinarap si Melody. Hinawakan niya ang kamay ng asawa. Kitang-kita ni Melody ang puno ng pagmamahal ng mga titig ng asawa sa kanya. I promise to love you, Melody, with everything I have. And I promise to be the best father I can be to Lyra and to our baby. You all are my life now. Hindi napigilan ni Melody ang maluha habang nakatitig kay Cloud. Emosyonal talaga ang mga buntis, kaya alam niyang naiintindihan siya ng asawa. I promise to stand by you, Cloud, through everything, and I promise to love you, not just as my husband, but as the man who brought light into my life. Walang pag-aalinlangan na sinakop ni Cloud ang labi ng asawa. Wala nang pakialam kung may makakita sa kanila. Sa village kasing iyon, tanging mga Oliveros lang ang nakatira. Magkakatabi ang bahay nilang magkakapatid, at sa gitnang pinakadulo ay ang bahay nilang magkakapatid. Ibig sabihin, dalawa ang bahay nila sa village na yon. Sa hindi kalayuan, ay narinig nilang sumigaw ang anak nila. Mommy, Daddy, let's play! Tumawa si Melody at Cloud. Hinawakan nito ang kamay niya. Looks like the boss has spoken. Biro ni Cloud at pinuntahan nila ang anak nila. Sa hapon na yun, habang nilalaro ng mga magkakapatid na Oliveros ang anak nila, ay masayang ngumiti si Melody. Wala na siyang hinahangad na iba pa. Dahil sa piling ng Oliveros na to, natagpuan niya ang kumpletong pamilya. Wakas.